Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. 638 na ang patay at 31,000 na ang tinamaan ng coronavirus sa Wuhan, China. Super lamig naman na temperatura sa China, posibleng magpalala sa virus outbreak. Mayor ng Capas Tarlac kontra sa plano ng DOH na sa New Clark City i-quarantine ang mga suspected na may virus. Namatay naman ang OFW sa Dubai dahil sa virus, tutulungan daw ng OWA. Mga apektado ng temporary travel ban, bibigyan daw ng cash assistance ng ahensya. Mga aftershocks asahan na daw dahil sa 6.1 magnitude na lindol sa Davao Region kagabi. Dahil naman sa pangingikil, 2 bumbero o 3 bumbero tiklo sa mga otoridad. Samantala, kahit hindi pa kumpirmado, Agriculture Department naka-alerto na raw sa bird flu sa bansa. Negosyante inambus naman sa Maguindanao, patay. At RTC judge na nangungutang sa mga litigante tinanggal ng Supreme Court. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Kaibigan, sa isip po ng coronavirus. Overacting ba or OA nga ba o hindi ang mga Pilipino? Palitin natin ang ating survey question sa isip po ng coronavirus. Overacting nga ba or OA ang mga Pilipino or hindi? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa daigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ito po'y sabayang broadcast ng Pinoy Extreme Channel Television na inyo pong mapapanood sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa mahigit 1,000 mga cable companies nationwide. Kumusta po ang ating mga tropa sa Baguio Funshine Toastmaster Club? Hello, hello. At siyempre sa mga nasa Metro Manila, magandang hapon po sa inyo. May Biyernes po ngayon. Kaya't medyo luluwagan po natin ang diskusyon sa ating tema. Medyo ito ay retrospect sa mga nangyayari po sa atin, habang ang gobyerno naman po ay nananawagan na itigil daw ang xenophobia. Ayan. Xenophobia. I think ito ay patungkol po sa takot natin sa mga taong galing sa China. Pero alam niyo na ho ba, mga suki, habang nananawagan po na itigil ang xenophobia ng gobyerno ang nananawagan sa taong bayan, marami pong ahensya ng gobyerno hindi ho tumatanggap ng bisita ngayon. Yung mga boss ayaw humarap sa mga bumibisita. Bakit? Akala ko ba itigil ang xenophobia? Di dapat everything must be in normal situation. Di po ba? Di ba leadership by example dapat? Habang tayo po'y nananawagan na huwag tayo maging OA, dapat ipakita ng gobyerno na yan.
Normal. Ayan. Sa issue po ng coronavirus mga suki, OA nga ba o hindi ang mga Pilipino? What can you say? Rudy Bonifacio, amigo, kumusta? Maraming salamat sa pagsilip sa ating palatuntunan. Pastor Wally Ilagan and Company. Hi. Especially kay Mayor Mayor Mark Anthony Navarro. Yan. The guy. At si Sir J. Welcome sa ating pagtatanghal. Ang ating telepono po ay 0995-148-3605. I hope everybody is okay. Mahigit 600 na po ang patay sa China. Ayan, isa sa Hong Kong, isa daw sa Pilipinas. Ayon po sa record, isang galing sa Pilipinas. Ayon po sa balita, 31,000 ang kumpirmadong infected sa naturang lugar. Bagamat 2 weeks ago, there was a video na inilabas through social media ng isang allegedly nurse na nagtatrabaho mismo sa Wuhan, China, na ang infected 2 weeks ago sa Wuhan, China ay umaabot na po ng 90,000 people. Ayan, 90,000 people. Ayon doon sa nurse na nag-selfie video at inilik po sa social media yung kanyang video. So that was 2 weeks ago. Marami pong nangyayari everyday, di ba? In fact, yung pharmacist sa isang hospital sa Wuhan na talagang very sincere in helping to address the crisis, bigla ding namatay sa sakit sa puso. Perhaps sa sobrang pagod, Tristan, Kuya Tristan, I'm live right now. Ayan, sorry ha. Usap tayo mamaya, Tristan ha. Kuya Tristan, yan. Si Tristan ang mai-recommenda po nating napakagaling na webmaster. Yan, web creator sa buong mundo. Baka next week nandito yan si Tristan para makausap natin. Thank you, Tristan. Call me back after my program. Thank you. Alright, so ang ibig... Saglit ha. Parang hindi ko narinig yung what happened. Parang ano nangyari? You hear me there? May audio pa ako dyan. Nico? Okay. Teka ha, at nawala yung audio ko rito. Saglit ha. Ayusin ko lang ito. Bakit nawala dito? Saglit lang mga suki. May technical concern lang dito sa aking headphone. Hindi ko marinig yung aking microphone. Balikan ko po kayo. Samantalang ating survey question sa ating palatuntunan sa issue po ng coronavirus. OA nga ba o hindi ang mga Pilipino? We'll be back. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.